Mhm. Huli po oh. Laki. Thank you Lord. Plakda siya oh. Ulo. Yun oh, buti lang po biglang mga maninag po yung katawan niya. Yun. Salamat Lord. Kadiskarte, isa naman po mapagpalang araw sa atin lahat. Medyo tanghali na naman tayo. Napakalulam na araw po. Ayan, malulam. Tsaka mahangin na araw. Hindi po natin alam kung mayroon tayong madadali, pero sana mayroon kahit pa paano. So marami pong maninigsay ngayon. Halos po lahat po na spot natin doon sa unahan ay wala na po tayong mapwestuhan. May mga nakakyat po. Kahit medyo mahangin. Maaga po sila dito. Shoutout po pala sa lahat ng taga Kabanatuan. Andyan po sila uli. Nagsidating uli sila dyan. So shoutout po sa kanya lang lahat. Andyan po ulit ang mga subscriber natin. So medyo marami-rami sila ngayon na naka-close ban sila. So magbabakasakali ulit tayo mga kadiskarte na makahuli kahit pa paano. At kahit na medyo may hangin. Ayan. So sana mamaya mawala yung hangin na yan para makahuli tayo kahit pa paano. Kaya ayan po at magagayak na tayo para makapag-set na tayo dun sa kahit yan, magigilid-gilid muna tayo sa mga water lilyhan para makahuli tayo kahit pa paano. So tara po mga kadiskarte. Doon sila sa mga puno na yun, mga taga Kabanatuan. Tingin-tingin po tayo sa gilid-gilid muna. Wala pa rin. Napakahangin kasi eh. Kaya nga hindi mo na pumesto ron. Naggigilid-gilid muna ako eh. Baka sakali ka kung may mga dumudungaw-dungaw dito. Kanina pa kayong magang-maga? Magang-maga ito. Ha? Dalas na isa dito na kami. Ngaga pala. Kaya talagang medyo ano ngayon eh. Pangit panahon. Pero kung walang hangin yan, kahit malulam, sarap pumutok dyan. Oh, marami nagpapakita ng silver dyan, tsaka roho. Kaya lang nakalubog pag may hangin. Tayo dito sa may malit na sangka-sangka kasi medyo lakas po ng hangin. Hindi po natin masusure kung mayroon tayong mahuhuli doon, kaya dito tayo muna magbabakasakali. Dati na rin natin ito pinuntahan nung inabuto tayo ulan, pero matagal na po yun. Kaya yung damo po dito taas na, kaya nagbota tayo para safe na rin po. Sana pagpalain pa rin po tayo dito. Hindi naman ganun karami, basta meron okay lang. Meron sana mga kumakain-kain dyan sa water lilyhan. Sabi dito meron. Ang problema, hindi ako naka-ready, lumayas tuloy. Loko talaga naman. Hangin to eh. Bigla pong mahangin eh. Kaya yung isda nawawala. Nabubulabog. Tilapia. Huli. Thank you po. Kabaya naman ano din.
anong four fingers po. Ready na to. Ito pa lang po ang first na huli natin. Doon na po yan. Tsaga na ito. Hindi po makaporma ang isda. Pero babalik tayo doon sa spot natin na maraming silver kasi kahit pa paano baka makadali tayo din ng isang malaki de sulit po kasi dito maliliit eh, langanin lang pero pwede na. Pwede na, hindi na po lugi. Pwede na yan. Malaga huli. Mas malaki po ito. 4 fingers na to. Thank you. Wala, di po makaporma sila kasi sobrang hangin. Full ba? Yun, huli po. Thank you Lord. Ito lang ay may umangat pa. Panadagdag tayo. Ano po kasi hangin. Bale, tatlo na tayo. Hindi na tayo lugi oh. 4 fingers po. Yeah. Ang dalang. Ang dalang. Dalang. Napakadalang. Ano ba, boss? Napakadalang, tatatlo pa lang. Tatatsahin lang. Napakadalang. Oo. Hangin to. Napakahangin nga. Dito kaya ito sa dulo? Okay pa yan, kaya lang. Hindi ko alam kung kaya pang pumasok ng sakyan doon sa dulong-dulo. Maganda pa sana ang pamarilan dyan. Check nyo na lang. Boss, nanap namin boss eh. Mahulog yan. Ano, boss? Sige, sige, ingat. Ingat kayo, ingat. Sige po. Sa idol. So, yung mga subscriber po natin na galing ng Talavera. Mga taga Talavera po sila. Madalang din doon sa pinipesta namin kaya sobrang hangin kasi. Baka sakali lang din sila. Makahuli pa sila.
So tayo, hindi tayo tutuloy dun. Masyadong maano, putik. Yung motor natin doon sa may ano lang, bungad. Wala tayong magagawa. Sobrang hangin. Napakadalang. Hindi tayo magbabaka sakali na makalagdag pa. Baka mayroon pa po dito kahit roho lang. Ay, mayroon na hinginain, oh. Sana nga madali ko para maidagdag pa natin sa ating huli. Hala, mahangin po eh. Ganun talaga, kasama po yan eh. Medyo pangit yung panahon ngayon eh. Madali natin itong hinginain na to eh. Nasaan ba? Kita ko lang katawan mo. Hulihin kita. Pinapakita mo yung katawan mo. Makita yung katawan eh. Huli po oh. Laki. Thank you Lord. Plakda siya oh. Ulo. Yun oh. Buti na lang po biglang mga maninag po yung katawan niya. Yun. Salamat Lord. Mangilo po oh. Plakda agad. Mangilo po mga kadiskarte oh. Okay. Sige po. Buti na lang agad pong maninag siya. Tapos po sa kabilang mata. Kaya naman likot mo naman. Bullseye po. Kaya agad siyang nawala ng lakas. Ayos, mangilo. Thank you Lord. Kahit pangit pong panahon, hindi na po tayo lugi. 4. Isang mangilo at 3 maliliit na tilapia. Baka mayroon pa dyan eh. Ma-tsempohan pa natin. Kasi kaya na po yung ulan no. Umaatik na po. Baka abutan naman po tayo na napakalakas kagaya nakaraan. Okay na po yan. May malaking blessing na tayo. Ang dami na po magagawa na ito na marami na po itong ulam na magagawa. Ano ba? Likot mo. Malikot. Malikot. Babagsak na po yung ulan. Li. Baka ano mo namang isda ka. Likot. O yan, maglikod ka dyan. Napakaaga pa po sana.
Alas 10 pa lang po ng umaga. Wala na po tayo magagawa. Dahil uulan na po, ayan o, umiikot na po yung ulan, ayan. Papunta na po sa bundok Arayat o, nawawala na. Ayan, yan na po yung ulan o. Kaya kailangan po natin magmadali para di na po tayo abutan po ng ulan uli. So sila Kuya Glenn at si Mang Ruben, andun po sila. Hindi ko na po sila sinundan. Susundan ko sana pero okay na, may blessing naman po tayo. Hindi na po tayo lugi sa malaking roho na to, tsaka 3 tilapia. Marami na po magagawa na itong Shanghai ni Mrs. Lumpiang Shanghai. So ayan po, salamat po ng marami mga viewers, mga subscriber na walang sawang pagsuporta sa akin. So sa susunod na lang po tayo uli bumawi dahil may masama po ang panahon. So tara po, ayan po mga kadiskarte, hanggang sa muli po, see you next vlog. Bye bye. So ayan po mga kadiskarte, maaga po tayo na pauwi dahil nga po ayan, so pagka uwi po natin umulan po. Kaya ayan po, buti lang po nakauwi po tayo kaagad kasi umulan po nga po dahil nga sama po ng panahon. So kaya kaunti lang po ang ating hinuli. So bawi uli po tayo sa pa-shoutout ngayong araw na to dahil mahaba na naman po ang ating shoutout. So pasensya na po sa mga nagpapa-shoutout na matagal. So kasi medyo nahirapan na rin po ako mag-edit po dito sa shoutout po dahil napakahaba po, napakadami po. So pasensya na po kayo. So sasabihin ko na lang din po yung mga pangalan dito. At saka para hindi na po ako masyadong mahirapan dahil talagang kulang po ako sa oras talaga. Kaya lagi po tanghali ng luso kasi lagi po tayong gabi na matulog kasi sa editing pa lang po nahihirapan tayo. Medyo matagal-tagal. Tsaka tuwing gabi lang po kasi available yung editing ko. Kaya yan, shoutout po ulit tayo mga kadiskarte. So shoutout po kay Juanito Rebilasa ng Los Baños, Laguna. So shoutout po Joan Bello at sa mahal niyang si Gida Silo, Jonathan Ramil, Libangan lang, Harry Maslog ng Bohol, Derek Banayo at sa Banayo family, Anthony Sipagan, shoutout po. So Gerardo Pascual, shoutout. Darwin Dueñas ng Bungabon, Mindoro. So shoutout po kay April Montano at kay Epong ng Norte at sa Montano family, shoutout po. Danilo, shoutout po kay Sir Danilo Radil ng Bulacan, content creator, at sa anak niya na si Mary Jane Betik at Charles Kevin Betik. So shoutout po. Uman TV, shoutout po. Barberly ng Pampanga, shoutout po. Reynalyn Gregorio, shoutout po. Joseph De Silva ng Liho Central, Batangas City, at kay Jason Magadia, Milda Gonzaga at Christopher Sikat, Ferdinand Lingad, Freddy Floranza. Shoutout po kay sa family ni Rhea Garcia ng Limosa, Bayambang, Pangasinan, at sa family niya sa Laguna, Kahilig TV, shoutout. Jopet Carino at sa asawa niyang si Regine Carino, shoutout. Ng Kapas Tarlac. Totoy Katempra ng Totoy Katemprato
Katemprato at kay John Ray Katemprato ng Cavite. Shout out po. Marami-rami po, kaya pasensya na po at medyo tagal. So, shout out po kay Domingo Arponeda, Timbasyo ng Buliran, at sa leader nilang si Alvin Baso. Shout out po sa inyo. Timbasyo ng Buliran. Joey Sirabusing at Perez family ng Pinagbuhatan, Pasig City. Shout out po. Bobby Alex, shout out. Jenna Caranza at Jan Caranza. Orly Kalikan. Shout out po kay Jericho Sardan. Shout out po kay Gerard. Okay na to. Shout out po kay JR Capistrano. Shout out po kay Yumar Magdugo ng Agusan del Sur at sa Atis and Magdugo family. Crisanto Francisco, shout out. Jason Parumog ng Cabanatuan, Peace Hunting. Jericho Sardan, shout out po. Efren Rada, shout out. Jonix Vlog, shout out po. Beams TV, shout out. Quims TV, shout out. Mayra Kabahil ng Aliaga, shout out po. Joseph De Silva, shout out. Christian Bakudo, shout out. Edison Sibiano ng Cagayan Valley, shout out po. Genesis De La Cruz, shout out. Ede Galvez at sa lahat ng Galvez ng Ilocos Sur at mga pisa niya daw dyan. So shout out po. Joseph Nobilia ng Tansa Cavite. Rodel Tahad, Maud Vlog. Ay. Roderick Sequig ng Pangasinan. Real Adventures, shout out po. Andy De La Cruz, shout out. Jomar Ramos, shout out. Lindo Flores at sa Flores family, shout out. Joey and Brenda Malonzo ng Concepcion Tarlac, shout out po. Roland Villamor, shout out. Shena Rose Habungan at family Habungan ng Ilocos Sur, shout out po. Jen Caranzo, shout out po. Virgilio Cagalcal ng Multalban, Rizal, shout out po. At sa kanilang kapitan na si Rosindo Boy Cruz. So, shout out po sa inyo dyan, sir. Florinel Altes at kay K-Boy Vlog ng Europe, shout out po. Bersitoy ng Lucena, Laguna. Luciana Laguna, shout out po. Janji De La Cruz ng Oriental Bataan, shout out po. Nataray
Moto, shoutout po. JN Vlog TV, shoutout. Dawins Butana, shoutout. Alberto Jacinto at sa at ACJ Hunters ng Ubando, Bulacan, shoutout po. Birdie ng Malolos, Bulacan, shoutout po. Sonjay TV ng Japan, shoutout po. Francis Camban, shoutout. Tony Paira ng Binyan, Laguna, shoutout po. Roel Luciano at kay John Paul Nahil, Richard Tags, Irene Solin at Maylin Bansagale, shoutout po. Ariel Hipolito ng Papaya Nueva Ecija, shoutout po. Policarpio James Bulukok ng Apalit, Pampanga, shoutout po. Enrico Garcia, Rose Morales at Sander Morales ng Bungabon, Nueva Ecija, shoutout po sa inyo. Janet Duson, shoutout po. Pampangas Dance ng Apalit, shoutout po. Eddie Galvez ng Tacloban at sa mga kapatid niya sa Ilocos Sur, shoutout po. Richard Juntela, shoutout po. Dexter Sanchez, shoutout. Elmer Katabay, shoutout. Skyler and Sam TV, shoutout po. Gerardo Pascual, tsaka Richard Messina, shoutout po. Last but the least, Gan Calma ng Mexico, Pampanga. So, yan lamang po ang ating shoutout sa araw na to, mga kadiskarte. At saka pala sa shoutout na rin po kay Sir Domeng, Mami Miles, paring Lalamove, Chef Q, sa Pampanga Hunters, shoutout po sa inyo lahat. Bulacan Hunters, shoutout po. Cabanatuan Hunters, shoutout po. At Gapan Hunters, shoutout po. So, sa lahat po ng Hunters ng kanya-kanyang lugar po, so shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, hanggang sa muli, see you next vlog. Bye-bye!